Kabila. Okay, gonna give you magic, piso, silver, tanggalin natin yan. Ganyan mo lang yan. Ayan, wala na. Piso. Tapos, isang towel. Bakit nagpapabebe? Ngayon, kailangan lang ng pa-circle tayo. Circle. Circle. Ngayon, ang gagawin ko, lalagay ko lang itong piso dito sa loob. Yan. Walang lalagyan yan, ha? Walang bahid. Hindi, Walang yung tungis. Malinis. butas na pang ano. Gagawin ko lang, lalagay ko siya dito. Ayan o, lalagay ko siya dito. Gagawin nyo, hahawakan nyo lang sa loob, nandyan o wala. Hawakan mo, simula sa'yo. Hindi, sa loob. Sa ilalim, ayan. Andyan ba? Andyan. Ikaw, hawakan mo sa loob. Andyan ba? Wala. Andyan ba? Wala. Andyan ba? Wala. Okay. Okay, ngayon, ang gagawin natin, hihipan mo, dahil ikaw ang uli. Hipan mo siya. Magic. Hipan mo, ngayon, tanggalin mo yung towel. Tanggalin mo lang. Tanggalin mo lang. Kanina. From the top. Ay, sumala. Asan na? Asan ka na? Mas na. Mas money ko yun. Okay. Mas money. Ibabalik ko. Sige, ibabalik ko. Galing. Ulitin natin. Pakita natin sa camera. Yan, wala. Wala rin sa kamay ko. Balik natin. Hawakan mo sa loob. Nandiyan na, wala pa. Wala. Hawakan mo sa loob. Wala. Wala. Hawakan mo sa loob. Wala. Wala. Hawakan mo sa loob. Yan, wala. Wala. Okay, ngayon. Ikaw naman umihip. Hipan mo. Ngayon, hipan mo rin. Ngayon, gusto ko tanggalin mo yung towel.